mambabatas ng Georgian Parliament na sangkot sa isang away sa Abu Dhabi. Ano naman kaya ang naging ugat ng away ng mga mambabatas na ito? Nako, alamin po natin yan mula sa mga detalye ng balita ang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong Miyerkules. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. tiwala sa malakas na ugnayan ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Issue sa monster ship ng China ilalapit sa bilateral meeting sa January 16. Impeached President Yoon Suk Yeol nasa kustodiya na ng pulis. Post-war plan para sa Gaza isasalin na sa administrasyong Trump. At TikTok, iginiit na hindi totoo ang mga report na bibilhin ni Elon Musk ang kumpanya. Malaki ang tiwala ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa magiging malakas na economic, diplomatic and defensive ties ng Pilipinas at ng Estados Unidos sa ilalim ng liderato ni President-elect Donald Trump. Inihayag ito ng Pangulo sa naging pakikipag-usap niya kay outgoing US Vice President Kamala Harris sa telepono nitong Martes. Sinabi rin ni PBBM kay Harris na umaasa ang gobyerno ng Pilipinas na maipagpapatuloy ng susunod na administrasyon ang matagal nang umiiral na relasyon ng Pilipinas at ng Amerika para isulong ang kanilang shared values at ang rule of international law. Sa bahagi naman ni Harris, tinukoy nito na mayroong bipartisan support sa US Congress at Washington para palawigin pa ang ugnayan nito sa Pilipinas. Partikular na rito ang aspeto sa seguridad, economic prosperity at people-to-people connections. Binigyan din Harris ang walang patid na suporta ng Estados Unidos sa Pilipinas, lalo na sa gitna ng patuloy na agresibong kilos ng China sa West Philippine Sea. Kapwa namang nagpasalamat sa isa't isang dalawang opisyal dahil nagpatuloy ang produktibong tambalan ng Pilipinas at ng Estados Unidos sa loob ng administrasyong Biden. Inanunsyo ng COMELEC na inilipat nito sa January 25 ang mock elections kasunod ng inilabas na temporary restraining order ng Korte Suprema laban sa mga diskwalipikadong aspirants. Dahil dito ay nasayang ang nasa 6 na milyong balotang gagamitin sana ngayong halalan. Sinabi naman ni COMELEC Chairperson George Garcia na natapos naman ng full body ang naging pagbabago sa Database Election Management System. Anya, na-serialize na rin nila ang mga pangalan ng mga kandidato, pati na ang pagpalit sa mahigit 1,000 ballot faces sa buong Pilipinas. Nitong Martes kasi, sinuspinde ng COMELEC ang printing ng mga balotang gagamitin para sa 2025 midterm polls dahil sa pagkakadisqualify ng 5 aspirants. Kinansela rin ng COMELEC ang live test para sa trusted build ng online voting at counting system. Pirmado na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang batas na magtatatag ng isang framework para sa development ng natural gas industry ng Pilipinas. Layo ng Republic Act 12120 o ang Philippine Natural Gas Industry Development Act na buuin ang Philippine Downstream Natural Gas Industry at dagdagan ang share ng natural gas sa energy mix ng bansa sa pamamagitan ng pagsulong ng ligtas, efficient at cost-effective source of energy at maging matatag na contributor sa energy security. Nais kasi ng gobyerno na taasan ang incentives na makukuha ng bansa sa pamamagitan ng nasabing batas at ito naman ay sa tulong ng pagpapalakas ng investment sa Philippine natural gas industry. Inaasahan naman ng gobyerno na makatutulong ang bagong batas para matugunan ng Pilipinas ang tumataas na local demand ng produktong petrolyo at paunlarin ang liquefied natural gas trading at transshipment hub sa palibot ng Asia-Pacific region.
Magaganap ang Bilateral Consultation Mechanism o BCM ng Pilipinas at ng China bukas January 16. Pangungunahan ni Undersecretary Maria Teresa Lazaro ang delegasyon ng Pilipinas sa BCM. Subalit, ngayon pa lamang ay tiniyak na ng pamahalaan ng Pilipinas na tatalakayin nito sa pagpupulong ang isyu ng pagpasok ng monster ship o ship ng China sa karagatang nasasakupan ng Pilipinas. Ayon kay Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, kakausapin ng delegasyon ng Pilipinas ang China na i-pull out ang monster ship nito na malapit sa baybayin ng Zambales. May ilan din anyang concerns ang gobyerno na ibabahagi nila sa BCM. Gayunpaman ay sinabi naman ni Secretary Manalo na hindi niya muna hahatulan ang resulta ng BCM dahil ang layunin ng pulong na ito ay ang pagsusulong ng kooperasyon ng Pilipinas at ng China. Pagsisikapan anyang magsanipwersa ng dalawang pamahalaan na matugunan ang isyu ng kapaligiran at posibleng Coast Guard to Coast Guard cooperation. Subalit kailangan muna anyang magkasundo sa isang Memorandum of Understanding ang Coast Guards ng Pilipinas at ng China. Inihayag ng Philippine Navy na nakarecover sila ng 5 underwater drones sa iba't ibang lugar sa Pilipinas noong 2024. Ayon kay Philippine Navy spokesperson Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, isa sa na-recover na drones ay may Chinese markings na natagpuan sa katubigan ng San Pascual, Masbate noong Disyembre 30 sa nakaraang taon. Meron ding 2 underwater drones ang na-recover naman sa Calayan Islands, isa sa Pasukin, Ilocos Norte at isa sa katubigan ng Initawa, Misamis Oriental. Ang nasabing mga drones naman ay naisurrender sa mga otoridad ng mga mangingisda sa lugar. Susunod, impeached President Yoon Suk Yeol sumuko na sa otoridad. Kinidnap na Tanzanian activist na kalaya na. At NATO, daragdagan ang seguridad sa Baltic Sea. Mga detalye po na mga balitang yan at iba pang mga balita sa pagbabalik pa rin ng mata ng Agila International. This Sunday on CNET Throwback. I'm on my way home now. Love you too. Bye. Oh no! 911, where's your emergency? I'm in the trunk. I get kidnapped. There's no location. It's a disposable, no chip. Please help me. I don't know what to do. Okay, listen. For us to help you, I need you to help me. We're gonna fight. Kick the taillights out. I did it. Good work. Now, I want to see if any other car is gonna be able to notice you. Now find a release lever. Please, I've been kidnapped. Open the door now! Do not hurt that little girl. You don't have to do this. It's already done. We are gonna find you. This Sunday, 12 noon, here on NET25. Let's let
together. Sa NET. Nang naaresto ngayong araw si South Korean President Yoon Suk Yeol para sa questioning kaugnay sa insurrection charges laban sa kanya. May kinalaman sa kanyang martial law declaration. Ito ang ikalawang arrest attempt kay Yoon matapos mabigo ang naunang pag-aresto sa kanya noong January 3 dahil sa pagharang ng kanyang Presidential Security Service sa mga investigador mula sa Corruption Investigation Office for High-Ranking Officials o CIO. Ayon sa mga investigador, isinilbi nila ang arrest warrant kay Yoon at dakong alas 10 ng umaga. Sa isang pahayag, sinabi ni Yoon na nagkusa siyang sumama sa mga investigador para maiwasan ang paglaki ng engkwentro matapos na magtungo ang mahigit 3,000 police officers sa kanyang presidential residence para arestuhin siya. Anya, nang makita niya ang puwersang pagpasok ng arrest team sa security area gamit ang firefighting equipment, ay nagpasya na siyang tumugon sa investigasyon ng CIO kahit na ito, anya, ay isang illegal na investigation upang mapigilan ang pagdanak ng dugo. 저는 오늘 이들이 이 경호 보안 구역을 소방 장비를 동원해서 침입해 들어오는 것을 보고 불미스러운 유혈 사태를 막기 위해서 일단 불법 수사이긴 하지만 공수처 출석에 응하기로 했습니다. 그러나 제가 이 공수처의 수사를 인정하는 것은 아닙니다. Ikinatwiran din ng abogado ni Yoon na iligal ang mga pagtatangkang ikulong ang Pangulo at layunin lang ng kanyang mga karibal sa politika na ipahiya ito sa publiko. Bago naman ang pagka-aresto kay Yoon, nagkaroon ng bahagyang girian sa pagitan ng arrest team at mga suporter ni Yoon na humarang sa may gate ng presidential residence para protektahan ang Pangulo. Matapos namang pumayag na si Yoon na humarap sa investigasyon, ineskortan siya ng convoy patungo sa CIO headquarters. Samantala, kasalukuyan ng sumasailalim sa interrogation si Yoon. Maaring ikustodiya ang Pangulo sa loob ng 48 oras kasunod ng kanyang pagkaaresto sa kanya, subalit kailangan ng mga investigador na mag-apply muli para sa panibagong arrest warrant para mapanatili siya sa kustodiya. Si Yoon ang kauna-unahang nakaupong Pangulo ng South Korea na naaresto sa buong kasaysayan ng bansa. 이런 불법이 자행되고 무효인 영장에 의해서 절차를 강압적으로 진행하는 것을 보고 정말 개탄스럽지 않을 수 없습니다. Matapos ang 4 na oras, pinakawalan din ng 3 armadong kalalakihan ang aktivistang kanilang dinukot sa Nairobi, Kenya. Yolanda Aspiras po para sa detalye ng balita. Si Maria Surangi Sahay ay isang human rights defender. Kritiko ito ni Tanzanian President Samia Suluhu Hassan. Noong linggo ng hapon, kinidnap si Surangi Sahay ng 3 armadong kalalakihan at isinakay sa isang itim na van sa Kilimani. Ang mabilis na pagkabihag kay Surangi Sahay ay sa gitna ng akusasyon sa kapwa-gobyerno ng Tanzania at Kenya na nandurukot ang mga ito ng mga kritiko. Si Surangi Sahay at asawa nitong si David Sahay ay humingi ng pangungukup sa Nairobi matapos lisanin ang Tanzania. Hindi nagkaloob ng pahayag ang Tanzania at Kenya ukol sa insidente. Matapos pakawalan si Surangi Sahay, sinabi nitong ang pakay ng mga kidnapper ay ang makuha ang mga impormasyon nito sa mga gamit ng komunikasyon at online. I am sure that part of the abduction was to get access to my devices and to get access to the activities that I do online, which include, of course, sometimes doing whistleblowing, but also doing a lot around abductions in Tanzania. So
that is the first thing that I really felt that they really wanted. Ipinag-utos ni Hassan na imbestigahan ang mga pangingidnap noong isang taon. Ito ay nang magkawalaan o masaktan ang mga kritiko ng pamahalaan. Ito ay isang pattern na ayon sa rights group ay pananarget ng gobyerno sa mga kumakalaban dito, kaugnay ng eleksyon sa katapusan ng taong 2025. Ayon kay Amnesty International researcher Roland Iboli, ang pandurukot kay Suranggi Sahay ay halimbawa ng tinatawag na transnational repression na nangyayari sa Kenya. Isang akusasyon na itinatanggi ng mga autoridad sa bansa. What we are seeing in Kenya currently is what Amnesty International has described before as a rise in transnational repression. And this is where governments world over are seen to violate human rights beyond their borders. At para kay Suranggi Sahay, walang anumang uri o antas ng pananakot ang makapipigil sa kanyang adhikain. I will not stop, I will not relent, and I will not decrease anything. And in fact, it has given me so much things to be grateful for. As you rightfully said, this could have gone so wrong. There was a point in time when I was convinced that I was about to be taken across, and I knew the minute I crossed you would never hear from me again. I'll become another poster. So I will never stop, never, ever stop. And if this was done, whether to intimidate me, to really harm me, that will never stop me. Yolanda Aspiras para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Dinagdagan ng North Atlantic Treaty Organization ng NATO ang ginagawa nilang surveillance ng mga barko sa Baltic Sea. Today, I can announce that NATO is launching Baltic Sentry. Under the authority of NATO's Supreme Allied Commander, General Kishkavoli, this military activity is part of our ongoing effort to enhance maritime presence and monitoring of key areas for our alliance. It will involve a range of assets, including frigates and maritime patrol aircraft, among others, and will enhance our vigilance in the Baltic. Ito ay pagkatapos ng nangyaring pagkakasira ng mga critical na undersea cables. Sinabi ni NATO Chief Mark Rutte na ang kanilang misyon na tinawag na Baltic Sentry ay kinabibilangan ng dagdag na pagpatrolya ng mga eroplano, warships at drones. Ang kanyang anunsyo ay sinagawa sa pulong ng mga NATO members na bansa na kinabibilangan ng Finland, Estonia, Denmark, Germany, Latvia, Lithuania, Poland at Sweden. Safeguarding our infrastructure is of utmost importance. Not only is this crucial for energy supply, whether from power cables or pipelines, but more than 95% of internet traffic is secured via undersea cables. And 1.3 million kilometers of cables guarantee an estimated $10 trillion worth of financial transactions every day. Ship captains must understand that potential threats to our infrastructure will have consequences, including possible boarding, impounding and arrest. And while such law enforcement roles are for national authorities, we are best served when there is complementarity between NATO's efforts to detect threats and deter aggression and national efforts to enforce the law. I would like to ask you. Una nang inakusahan ng bansang Poland na ang Russia ang nasa likod ng pagkakasira ng mga undersea cables. Ang nasabing pahayag ay matapos na ang 1,170 kilometers na haba ng telecommunications cable sa pagitan ng Finland at Germany ay masira. Mula kasi nang magsimula ang labanan ng Russia at Ukraine, nagkaroon ng ilang serye ng pagkasira ng mga pipelines sa Baltic Sea. Labis na nababahala rito ang Germany at Finland dahil ang kaguluhan sa pagitan ng Russia at Ukraine ay nalalagay sa panganib ang seguridad sa buong Europa. Naniniwala si German Defense Minister Boris Pistorius na mayroong nagsabotahe matapos na magtamo ng danyos ang dalawang undersea cables sa Baltic Sea. Wir haben festgestellt, gemeinsam, dass unser Schwerpunkt sein muss, die NATO-Fähigkeitsziele, die im Sommer gemeinsam abgestimmt auf dem Tisch liegen werden, so schnell wie möglich umzusetzen. Was sind die Fähigkeitsziele?
Das ist einfach konkret das, was an Truppen, Material, Systemen und Verbänden gebraucht wird, um die definierten Ziele einer effektiven, erfolgreichen Abschreckung und Verteidigungsfähigkeit zu erreichen. Dadurch, dass die NATO entschieden hat, auf unsere Anregungen das Ganze schon im Juni vorzustellen und nicht erst im Oktober, gewinnen wir erheblich Zeit und können schneller beginnen mit der Umsetzung. Nagbitiw na sa kanyang pwesto si British Anti-Corruption Minister Tulip Siddiq dahil sa ugnayan sa Prime Minister ng Bangladesh na si Sheikh Hasina na kanyang tiyahin. Mariing itinanggi ng 42 anyos na si Siddiq ang aligasyon na nakinabang ito sa pera na umano'y kinurakot ng kanyang tiyahin. Siya na ang pangalawang government minister na nagbitiw sa loob ng 2 buwan. Malungkot naman na tinanggap ni British Prime Minister Keir Starmer ang pagbibitiw ni Siddiq. Dahil dito ay itinilaga ni Starmer si Emma Reynolds na kapalit ni Siddiq. Nanawagan naman si British Shadow Home Secretary para sa mas malalim na investigasyon ukol sa naturang issue. Dagdag pa nito ay naging masyadong makupad ang pagtugon ng gobyerno ni Keir Starmer kay Siddiq. Ayon naman sa ethics advisor ng gobyerno, bagamat walang nilabag si Siddiq sa Ministerial Code of Conduct, ay dapat naging handa ito na harapin ang potensyal na dagok sa kanyang reputasyon ng pagiging kaugnay kay Sheikh Hasina. I think the Prime Minister was far too slow to act in this case. The independent advisors' reports say there are still a number of unanswered questions about the origin of some of these extremely expensive properties that Tulip Siddiq somehow purchased. She had no visible means to do so. She herself claims to have forgotten certain information about how she came to own them. There are lots of unanswered questions about whether these properties are connected to Tulip Siddiq's aunt's corrupt regime in Bangladesh. Masayang ibinalita mismo ni Princess Kate na nasa remission stage na ang kanyang cancer. Sa isang Instagram post, pinasalamatan ni Princess Kate ang mga nag-alaga sa kanya sa Royal Marsden Hospital at sinabing susuportahan niya ang pananaliksik ng nasabing ospital sa pag-asang mas marami pang buhay ang kanilang maililigtas laban sa sakit na cancer. Nakagagaan niya ng loob na ngayon ay nasa remission na siya at nananatili siyang nakafocus sa pagpapagaling. Sino man anyang nakararanas ng cancer ay alam na kailangan ng panahon upang makapag-adjust sa new normal. Sa kanyang pagbisita sa Royal Marsden Hospital ay nakipag-usap si Princess Kate sa staff at ilang mga pasyente, pinakinggan ng prinsesa kung paano sila nakikipaglaban sa sakit. Ibinahagi rin niya ang tungkol sa side effects ng cancer treatments. Inamin niyang real challenge ito at may mga long-term side effects. Gayunpaman ay binigyan din ni Princess Kate ang kahalagahan ng holistic care sa mga good days at bad days. At sinabi niya na gaya ng isang cancer patient, nangangailangan din ng suporta ng mga taong nagmamahal sa pasyente. Sa Brussels, Belgium naman po, humarap sa European Union ang mga pamilya ng Israeli hostages upang hilingin sa mga lider ng EU na gumawa pa ng karagdagang aksyon para matapos na ang gyera sa Middle East. May Fanway Zaragoza para sa report. Sa panahong tila malapit ng magkasundo ang Israel at Hamas ukol sa isang ceasefire deal, humarap sa EU ang mga kapamilya ng mga bihag sa Gaza. Anila nais nilang maringan ng bahayag ang EU ukol sa ikapapayapa ng labanan sa gitnang silangan. And I want to see the EU be far more outspoken about being pro-resolution. And I want to see the Israeli public hear from the Europeans. Here are the ways that we can help you resolve this conflict. Here are the ways that we can aid in making the day after better. Here, one example, we will be a governing body over every supply that goes to Gaza, and we will make sure that every sack of cement that goes into Gaza goes into building buildings for civilians and not tunnels to keep hostages in. Para sa mga kapamilya ng bihag, labis na ang ipinaghintay nila upang maibalik sa kanilang piling ang mga mahal sa buhay na dinukot 15 buwan na ang nakalipas. Very simple. Now almost sure that it's almost all the government will vote favor this.
And if there are few members of this government that don't want, I invite them to put their families and bring my son and bring their families back, and then they can do whatever they want. Enough is enough. Sa panahong itinagal ng gyera, isang ceasefire pa lang ang naisagawa. Ito ay noong Nobyembre na tumagal ng 1 linggo. Halos kalahati ng bilang ng mga bihag, karamihay kababaihan, kabataan at foreign laborers ay pinakawalan bilang kapalit ng Palestinian detainees. Sa kasalukuyan, nagpupulong muli ang mga negotiators sa Qatar ukol sa pinaniniwalaang huling yugto ng plano upang wakasan ang gyera. May from Zaragoza para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sa kaugnay na balita, naniniwala ang mediator na bansang Qatar na sa mga susunod na araw ay tutugon ng Hamas at Israel sa isinusulong nilang ceasefire deal. كما يمكن تأكيده طبعا نعم أنه تم تسليم المسودات إلى الطرفين. نعم تم تذليل الصعوبات أمام القضايا الرئيسية العالقة بين الطرفين، ونعم تجري الآن المحادثات حول التفاصيل النهائية، ولكن لا يمكننا إعطاء أي تفاصيل حول طبيعة هذه التفاصيل التي تتحدث عنها أو أين تقف اليوم هذه المحادثات، إلا أن نقول أننا يعني تجاوزنا العقبات الرئيسية في الخلافات بين الطرفين. Ayon sa mga mediators mula sa Qatar, kanilang naplansya ng anumang gusot sa nasabing negosasyon. Sumang-ayon na rin ang bawat panig kung saan pumayag sila sa pagpapalaya ng mga bihag at ang tuluyang pag-alis ng mga puwersa ng Israel sa Gaza. Ang nasabing magandang development ay kasunod ng ginawang pag-uusap ni US President Joe Biden at Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Simula noong sumiklab ang kaguluhan ay nasa 46,645 na ang nasawi at 110,012 ang sugatan na Palestino. Sa panig naman ng Israel, mayroong 1,139 katao ang nasawi sa ginawang pag-atake ng Hamas kung saan nasa higit kumulang 200 ang kasalukuyang bihag na hawak ng grupo. Especially appreciate the roles of both the Biden administration and the incoming Trump administration in the talks in the past couple of weeks. They have been involved fully in the talks. As I said, from the Biden administration and the incoming administration, they were working in tandem together here in Doha and beyond in the region to make sure that the deal happens. Nagpasalamat naman ang Qatar sa tulong ng Estados Unidos sa naturang proseso kung saan nangako pareho si US President Joe Biden at Secretary of State Antony Blinken na gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya upang maipasa ito bago matapos ang kanilang termino. Dagdag pa nito ay pinaubayanan ni Blinken ang kanilang nailatag na post-war plan sa susunod na administrasyon, kabilang ang mga detalye ng interim security mission kasama ang Palestine at ang international community. For many months, we've been working intensively with our partners to develop a detailed post-conflict plan that would allow Israel to fully withdraw from Gaza, prevent Hamas from filling back in, and provide for Gaza's governance, security, and reconstruction, drawing on the principles that I originally set out in Tokyo. We will hand off that plan to the Trump administration to carry forward. Mistaken identity umano ang rason sa pagkakasawi ng 16 na sibilyan sa military airstrike sa Zamfara State sa Nigeria. Nabatid po na ang mga nasawi ay inakalang kabilang sa tinutugis na criminal gangs sa nasabing lugar. Ayon sa mga nakasaksi, mga miyembro ng local groups ang mga biktima, subalit pawang sibilyan ang mga ito. Ang kalaban umano ng grupo ay ang notorious armed gangs na responsable sa kidnap for ransom plot sa kanilang lugar. Sinasabing tinatarget sana ng pag-atake ng militar ang militant gangs sa Zurmi at Maradun areas. Aminado naman ang militar na sila ang naglunsad ng airstrike sa nabanggit na lugar. Nagsasagawa na ng malalimang investigasyon ang Nigerian Air Force, NAF, hinggil sa naturang ulat. Nakiramay si State Governor Dauda Lawal at iba pang opisyal sa pamilya ng mga namatay. Habang nagpupulong sa Qatar ang mga peacekeepers para isapinal na mga detalye sa ceasefire deal, ay nagpapatuloy ang Israel sa pag-atake sa Gaza. Si Leo Velasco para sa balita. Nakaraan ng 15 buwang labanan sa pagitan ng Israel at Hamas, nagpahiwatig si US President Joe Biden na malapit na magkatotoo ang hostage release deal
Sa kabila nito, walang humpay ang pag-atake pa rin ng Israel sa hilagang bahagi ng teritoryo. Ayon sa persang Israeli, pinipigilan lamang nilang makaipon na naman ng lakas ang Hamas. Ayon naman sa Palestinians, layon ng Israel na ubusin ang populasyon sa buffer zone. Gabi-gabi patuloy ang pagpapasabog ng Israel sa Gaza. Noong Martes, sinabi ng Gaza health officials na noong isang araw ay may 27 Palestinians ang namatay dahil sa Israeli strikes. Kabilang dito ang isang mamamahayag na Gazan. Samantalang 10 ang nasawi ng tamaan sa pag-atake ang isang bahay sa Khan Yunis. 9 naman ang namatay din sa isang tent encampment sa Deir al-Bala sa Central Gaza. Hindi nagkomento ang Israeli military ukol dito. Sa kasalukuyan, nasa 46,000 na ang namatay sa Gaza mula nang gumanti ang Israeli sa panlulusob na ginawa ng Hamas na pumatay naman sa 1,200 katao at bumihag sa 250. Leo Velasco para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Habang tinatapos sa mga peacekeepers ang isang kasunduan na magpapalaya sa mga bihag ng Hamas, ay nakipagpulong naman ang mga pamilya ng Israeli hostages kay Prime Minister Benjamin Netanyahu. Hiling nila, patay man o buhay, ay makita nilang muli ang mga mahal nila sa buhay na mahigit 1 taon ng bihag ng Hamas. JC Yumulpo para sa karagdagang mga detalye. Ilang beses nang nabigo ang ceasefire at hostage releases negotiations na dahilan ng pagkabigo ng mga pamilya ng hostages. Kung kaya't inilapit nila kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na ang anuman ang kalagayan ng mga bihag, humihinga pa o wala ng buhay, ay ibalik ang mga ito sa lalong madaling panahon. We said, and Prime Minister Netanyahu agreed, that time is of the essence and that time does not work with the hostages. Hostages who are alive will end up dead. Hostages who are dead might be lost. We have to act now. And we call upon President-elect Trump to do whatever he can to make sure that we see this deal to the end. So all the hostages are here. There is no such thing as a humanitarian stage. All hostages are humanitarian by now, after 15 and a half months. And all of the families of all the hostages, dead or alive, deserve to get their hostages back. Kung maseselyuhan ang kasunduan, 33 bihag ang inaasahang mapalalaya sa unang phase ng hostage deal. Maaaring kasama rito ang mga kababaihan, mga bata, 5 babaeng sundalo at mga kalalakihang higit 50 taong gulang. Gayon din ang mga may sagit at sugatan. May 78 bihag ang hanggang ngayon ay nasa Gaza, kung kaya't ikinatatakot ng mga pamilya na hindi sila makakasama sa unang phase ng pagpapakawala kung hindi umabot sa ikalawang yugto. Habang pinupulong ni Netanyahu ang ilang pamilya, nagpro-protesta naman ang iba sa labas ng tanggapan nito. Ito si Rubichen. Namatayan ng anak niyang sundalo noong 7 ng Oktubre sa paglusob ng Hamas sa Israel. Subalit ang katawan nito ay nasa Gaza hanggang ngayon. Ani ni Chen, hindi dapat mabulok ang mga labi ng kanyang anak sa Gaza. It's time for a deal that includes everybody. That is what we demand and what we expect from the Prime Minister. My son is a hero and saved many, many people. He doesn't deserve to rot in Gaza. Pinaniniwala ang kalahati ng mga bihag ay buhay pa. At sa mga namatay, ang ilan ay nasawi dahil sa pagganti ng Israel. Ang iba naman ay pinapatay ng mga nambihag sa mga ito at ang iba na may patay na noong 7 ng Oktubre pa. JC Yumul para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nakikiisa ang iba't ibang lider ng Pilipinas sa layunin ng National Rally for Peace na pinangunahan ng Iglesia ni Cristo.
Nagbigay ng kanya-kanyang pahayag sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte ukol sa peace rally. Sinabi ng Pangulong Marcos na umaasa itong magbubunga ng higit na pagkakaisa at pag-uunawaan ang isinagawang pagkilos. Nagpasalamat din ng Pangulo sa patuloy na suporta ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo sa kanyang administrasyon. Para naman kay VP Sara, napapanahon ang National Rally for Peace at taus-puso itong nagpasalamat sa mga lumahok sa pagkilos. Nawa po ay magbunga ng higit na pagkakaisa at pagkakaunawaan sa ating bayan ang pagkikilos na ito. Nais ko ring ipaabot ang taus-pusong pasasalamat sa mga kapatid sa Iglesia ni Cristo sa patuloy ninyong pagsuporta sa administrasyong ito. Sa lahat ng pagsubok na hinaharap ng bansa, lagi kayong nakaalalay, tumutulong at nakikiisa. Marami pong pagsubok ang ating kinakaharap at marami pang haharapin mga balakid sa paglalakbay tungo sa isang maaliwalas at maunlad na bukas na dapat malampasan. Ako'y naniniwala na tayo ay may pagkakaisa, may malasakit sa kapwa at may pagmamahal sa bayan. May tiwala sa kakayahan at higit sa lahat, may pananalig sa may kapal. Ang lahat ng suliranin ay kaya nating malampasan kung tayo ay sama-sama at magkakatuwang sa pagtaguyod ng isang bagong Pilipinas. At nang lumahok sa malawakang peace rally ngayong araw. Ito ay isang makapangyarihang pagpapakita ng pagkakaisa at pananampalataya na ang tanging hangad lamang ay kapayapaan tungo sa kaunlaran ng ating bansa. Nagpapasalamat ako sa ating mga kapatid sa Iglesia ni Cristo sa inyong patuloy na pagsisikap na maghatid ng pagkakaunawaan at pagkakaisa sa ating mga kababayan. Sa gitna ng tumataas na presyo ng bilihin, kahirapan, at iba pang suliranin, ang isang mapayapa at nagkakaisang Pilipinas ay hindi kailanman matitinag at paulit-ulit na aahon sa gitna ng hamon ng panahon. May ilan ding mambabatas ang nakiisa at sumali sa isinagawang peace rally noong Lunes. Present sina Senador Christopher Bongo, Ronald Bato de la Rosa, Francis Tolentino at Robin Padilla. Nagpahayag din ng pagsuporta sa kaisahan sina Senate President Francis Cheese Escudero, Manila Mayor Hani Lacuna at dating Manila Mayor Isko Moreno Domagoso. Pinasalamatan ko po Iglesia ni Cristo dahil sa gawaing ito na napukaw sa kaisipan ng ating mga kababayan na pangangailangan na magtulungan. Nandun nakasalalay yung pagsulong ng ating bansa. Kung ngayong pagbubukas ng taon, tayo nagpapakita na ng pagkakawatak-watak, palagay ko kahit anong gagawin ng executive branch, ng legislature, huwag na natin kasama ang judiciary, walang mangyayari sa atin. Diba? So, dapat siguro talagang magkaugnay-ugnay. Andito tayo para makiisa sa ating mga kapatid sa Iglesia ni Cristo at saka sa ibang mga andito ngayon. May nakita natin, may mga Muslim, may mga Katoliko, may mga iba-ibang mga relihiyon na andito ngayon. Tayo nakikiisa sa ginagawang National Rally for Peace. Ito namang rally nito ay ginagawa para sa kapayapaan, di ba? Lahat tayong Pilipino ay umaasa na makamit ang kapayapaan. So, andito tayo para suportahan yung Rally for Peace. Ever since, ang stand ko po, kapayapaan. Para makatrabaho na tayo. Para magbenepisyo po yung mga kababayan nating mahihirap na nangangailangan po ng tulong mula sa gobyerno. Sila yung nag-aantay na makapagtrabaho tayo muli. Ay unang-una po, ang lungsod ng Maynila po ay ang host city po para sa ating National Rally for Peace. Kami po ang nahingan po ng koordinasyon ng ating pong mga kapatid na sa gayon po ay maging payapa po itong ginagawa nating National Rally for Peace. Kami ay nakikiisa sa panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos at ng kay Eduardo B. Manalo na magkaroon ng kapayapaan at pagkakaisa sa ating bansa.
na siya na naman din layunin ng maraming liderato sa buong bansa. Na magkaroon ng panatag na pamumuhay ang tao dahil sa pagkakaisa at kapayapaan. So kami ay nagtungo rito upang makiisa sa Iglesia ni Cristo at sa ating mga kapatid na nagtungo rito sa Luneta Grandstand, Burnham Green, and up to Lapu-Lapu statue, hanggang doon sa Top Avenue dito sa Maynila. Samantala, pinasalamatan din ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang buong Iglesia ni Cristo dahil sa matagumpay na pagsasagawa ng National Rally for Peace sa iba't ibang panig ng bansa. I would like to thank Eduardo Manalo and the Iglesia ni Cristo for organizing and mobilizing its members at today's prayer rally for peace. This is what our country needs in these critical times. Not impeachment, no waste of government resources, not self-serving schemes, no divisive action. We must unite. We must move forward as one. We must serve the people. Umabot sa $3.12 billion o katumbas ng halos 183 million pesos ang personal remittances ng mga overseas Filipino workers o OFWs noong November 2024. Sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, lumago ang cash remittances o money transfers ng mga OFWs ng 3.5% dahil noong November 2023 ay nasa $3.02 billion lamang ang naitala ng BSP. Parehas anilang lumago ang remittances ng land-based at sea-based OFWs mula sa Estados Unidos, Saudi Arabia, Singapore, Japan at United Arab Emirates. Ang Estados Unidos ang may pinakamalaking bahagi ng overall cash remittances na may 40.9%. Sinundan ito ng Singapore na may 7.1% at Saudi Arabia na may 6.3% cash remittances. Nag-ambag naman ang 5% ang mga OFW sa Japan sa overall remittances, habang ang mga nasa United Kingdom at UAE ay nakapagtala ng 4.7% at 4.4% respectively. Gayunpaman, mas mababa ang naitalang $3.12 billion noong November 2024 dahil noong October 2024, ang remittance figure ng Pilipinas ay pumalo ng $3.42 billion. Ngunit kung ang pagbabatayan naman ay year-to-year, tumaas ng 3% ang naitalang cash remittances. Dahil magmula sa $30.21 billion noong January to November 2023, umakyat sa $31.11 billion ang money transfer ng mga OFWs sa parehong panahon noong taong 2024. Para sa taong ito ay naglabas naman ang forecast ng BSP na lalago ang cash remittances ng mga manggagawang Pilipino na nasa ibang bansa sa $35.5 billion. Bago manumpa bilang Pangulo ng Estados Unidos, si incoming President Donald Trump ay nagparamdam na si Mexican President Claudia Sheinbaum na handa itong makipag-usap ukol sa Trump tariffs. Nais din ni Sheinbaum na makipagtulungan kay Trump sa usapin ng migration, seguridad, maging sa issue sa China. Si Marjorie Quintos para sa balita. Mahirap tansyahin kung sapat na ba ang mga aksyon ng kooperasyon ni Mexican President Claudia Sheinbaum sa administrasyon ni Donald Trump upang huwag patawan ng US tariffs ang Mexico. Subalit para sa eksperto at dating diplomats tulad ni Kenneth Smith Ramos na dating Mexican Chief Negotiator ng US-Mexico-Canada Agreement o USMCA, malakas ang ginawang hakbang ng Mexico. President Sheinbaum did the right thing in saying, let's not concentrate on tariffs or hurting each other's economy. Let's concentrate on sitting down, giving Mexico a chance to explain to the new administration in the U.S. what Mexico is doing both on immigration and on security, and then start a constructive dialogue with a work plan and specific objectives and timelines. Ilang ulit nang inakusahan ni Trump ang gobyerno ng Mexico na hindi ito gumagawa ng sapat upang pigilan ang mga migrante at droga na makapasok sa US. Dahil dito, nagbanta si Trump ng nakawiwindang na taripa upang umaksyon ng mas malakas ang Mexico. Tutol din ang incoming US President na magtayo ng mga planta ang China sa bansa ni Sheinbaum.
Subalit mula nang maupo sa pwesto ang kauna-unahang babaeng pangulo ng bansa, pinatindi nito ang ngayon makasaysayang paghihigpit sa mga migranteng papuntang US border. Nagdetain ito ng may 475,000 na mga migrante mula Oktubre hanggang Disyembre lamang. Ang administrasyong Sheinbaum ay nakasupil din ng record 1,100 kilograms ng iligal na fentanyl, nagpataw ng bagong taripa sa ilang produkto mula sa Asia at nangumpiska ng mga peking produkto ng China sa ilang mga lungsod. Ang mga hakbang na ito ay maaaring maging tiket ng bansa na makaiwas sa bantang taripa ni Trump. Estoy convencida que la relación entre México y Estados Unidos será buena y de respeto, y que prevalecerá el diálogo. Nuestra visión es el humanismo mexicano, la fraternidad entre los pueblos y las naciones. Eso sí, siempre tendremos la frente en alto. Dagdag ni Smith Ramos, mukhang plano naman ni Sheinbaum ang makipagnegosasyon kay Trump. Subalit ayon dito, hindi mag-aatubiling pumalag ang Pangulo sakaling taasan nga ng US ang taripa laban sa Mexico. I think it's been very clear, if there is an increase in tariffs come January 20th or any time after that, Mexico will have to answer as well. It reserves its right to choose the products or where it would retaliate. And there is an awareness in the Mexican government that we don't want it to come to that, right? The idea here by the Mexican government is to diffuse the tariff threat between now and January 20th, to at least get to January 20th with an agreement that there's already work in progress. Hopefully, we have not had any official information. Samantala, ayon din sa isang analyst na si Matias Gomez ng Eurasia, hindi imposible na makaiwas ang Mexico sa taripa sa mga unang araw ng pamumuno ni Trump. Subalit hindi garantiya na ang pag-iwas ay magtatagal. These measures are enough to set the ground and to set a higher floor in the upcoming negotiations and to avoid tariffs maybe on day one. Trump will be very maximalist in several of his demands on all of these fronts, and these threats, even if avoided, will be there throughout the first 100 days of his presidency very saliently, but to be honest, throughout the entirety of 2025 and maybe well into 2026, as Mexico has to deal with mounting pressures and demands from the US on immigration, security, and trade. Marjorie Quintos para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, critically acclaimed author Neil Gaiman nahaharap sa patong-patong na kaso ng sexual assault. TikTok sinabing hindi totoo ang report ng isang Elon Musk buyout. At Gypsy King Tyson Fury nag-anunsyo ng kanyang pagre-retiro. Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pa mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Maiinit na balita at rumaratsyad ang usapan ng bayan. Ihahatid namin sa 100%! 100% ang pagbabalita! 100% talakayan! Lunes hanggang Biyernes! Alas 5 hanggang alas 7 ng umaga! Live na live sa Radyo Agila 1062 Mega Manila! At sa NET25 100%! Sa NET25, let's get together.
sa NET25. May panibagong lead sa kaso ng nawawalang painting. Diba, ang sabi sa atin ni Mang Nestor, nakakapote yung magnanakaw. Hindi kaya yung kapote ang kulay green? Green raincoat? Attorney! Ma'am Trisha! Oh. Berdeng kapote? Found na, attorney. Andun, sa dagat? Mukhang malapit nang masolve kung sino ang magnanakaw. You've searched mo for the one mo, Sir Lloyd. Si Christy ba? Si Christy ang the one? Si dito na ako. Sino ang Si the one? Daphne? O si... Unti-unti nang nasasagot ang mga katanungan. Huwag magpahuli sa tumitinding kaganapan sa Goodwill Season 5, 5 p.m. Bago mag-Karina interviews. Dito sa NET25. Sa NET25. Nagmistulang boxing ring ang loob ng isang restaurant sa Abu Dhabi matapos sugurin ng 3 mambabatas ng Georgian Parliament ang isang lalaki. Ayon sa lokal na ulat, kinilala ang mga mambabatas sa sina Members of Parliament Irakli Zarkua, Victor Zanikidze at Jela Zamkarauli. Sila ay nasa Abu Dhabi para sa isang private trip para dumalo sa isang concert kasama ang kanilang mga pamilya. Batay sa nakuhang video ng mga nakasaksi, bigla na lamang lumapit ang 2 mambabatas sa table ni Lasha Gabitashvili at saka tinapunan ito ng pagkain. Dito na nagalit si Gabitashvili at nagsimula na ang suntukan. Matagumpay namang naawat ng mga empleyado ng hotel ang mga nagsusuntukan bago pa lumala ang sitwasyon. Subalit, mapapansin na pinagbantaan ni Zanikidze si Gabitashvili. Sinabi ng mambabatas na mapaparusahan si Gabitashvili pagbalik nito sa Georgia. Matapos ang insidente, naghain na ng reklamo si Gabitashvili sa isang local Abu Dhabi court. Pinaniniwalaan namang nagsimula ang away ng mga mambabatas noong January 12 dahil sinugod ni Gabitashvili si Irakli Zarkua at tinawag niya itong isang Russian slave at traitor. Binasag na ni Sandman author Neil Gaiman ang pananahimik tungkol sa mga aligasyon na sexual assault na ibinabato sa kanya. Sa isang statement na inilabas ni Gaiman, iginiit nito na kailanman ay hindi siya nagkaroon ng non-consensual sexual activity kanino man. Sinabi rin ni Gaiman na hindi siya perpektong tao at hindi niya aasahan na lahat ay maniniwala sa kanyang katwiran. Si Gaiman ay kilala sa mga short fiction at novel katulad ng Coraline, Good Omens at iba pa. Taong 2023 nang inakusahan si Gaiman ng sexual assault matapos mag-post ang isang British podcast master ng 6 na episodes tungkol sa mga aligasyon ng 5 babae laban sa manunulat. Kasunod nito ay maraming babae naman ang naglakas ng loob para ikwento ang kanilang karanasan kay Gaiman katulad ni Scarlett Pavlovich, ang dating babysitter ni Neil at ang dating asawa nito na si Amanda Palmer. Sumasabay na rin ang United Arab Emirates sa space race ng mga malalaking bansa dahil nakapagpadala na ito ng isang homegrown satellite sa space. Ayon sa SpaceX, ginamit ng Abu Dhabi ang Falcon 9 rocket nito upang dalhin ang MBZ-SAT ng UAE sa kalawakan. Ang nasabing satellite ay binuo sa Mohammed bin Rashid Space Center Agency at ikinukonsidera milestone ng Abu Dhabi. Matapos iulat ang Bloomberg na bukas ang China na bilhin ni Elon Musk ng TikTok, ay umalma ang pamunuan ng TikTok at sinabing ang ulat na ito ay katang-isip lamang. Ayon kasi sa report ng Bloomberg, meron daw itong mga nakausap na mga taong pamilyar sa issue na nagsasabing maaaring humingi ng tulong ang ilang Chinese officials sa social media platform na X ni Elon Musk para bilhin ang kontrol ng US operations ng TikTok. Ngunit sinabi ng isang tagapagsalita ng TikTok, kailanman ay hindi nito ibebenta ang US operation ito sa kabila ng napipintong ban sa January 19. Hindi naman nagbigay ng komento ang X hinggil sa isyong ito. Inanunsyo ni dating World Heavyweight Champion Tyson Fury na siya ay tuluyan ng magre-retiro. Hi,
Hi everybody, I'm going to make this short and sweet. I'd like to announce my retirement from boxing. It's been a blast. I've loved every single minute of it, and I'm going to end with this. Dick Turpin wore a mask. God bless everybody. See you on the other side. Get up! Sa social media account nito ay inanunsyo niya ang kanyang tuluyang pagre-retiro. Huling laban niya ay nitong Disyembre nang talunin siya sa rematch bout nila ni WBA, WBC at WBO champion Alexander Usyk. I was quite confident. I thought I won that fight again. I think I've got Larry Holmes here. I thought I've won both fights. But then again, I've gone home with 2 losses on my record now, so there's not much I can do about it. I can just fight my heart out and do the best I can. But again, I'll always believe until the day I die, I won that fight. Una nang inanunsyo nito ang pagre-retiro noong Abril ng 2022, subalit bumalik sa boxing matapos ang 6 na buwan. Mayroon itong record na 34 wins, 2 losses at 1 draw. Patuloy ang pagbuhos ng tulong ng mga Hollywood celebrities at mga singers sa mga naaapektuhan ng malawakang wildfire sa Los Angeles, California. Isa sa mga ito ay ang singer na si Beyonce na nagbigay ng $2.5 million sa LA Fire Relief Fund na gawa ng kanyang charitable foundation na Bay Good. Ang pondo ay makatutulong sa mga residenteng nawala ng bahay sa Altadena at Pasadena areas. Nadamay kasi rin ng sunog ang bahay ng kanyang ina sa Malibu. Maging ang kumpanyang Netflix at Comcast NBC Universal ay nangako rin na magbibigay ng $10 million bawat isa. Kasama rin sa nagbigay ng donasyon ang American actress na si Eva Longoria. Sa social media account ito ay magbibigay siya ng $1 million na donasyon para sa mga nawala ng bahay dahil sa wildfire sa Los Angeles. Galing ang pondo sa $50 million Bezos Courage and Civility Award. Napag-ugyan ng aktres ang award noong Marso ng nakaraang taon na gagamitin para sa pagpondo ng mga charities. Muling ipinagpaliban ang pag-anunsyo ng Academy of Motion Pictures, Arts and Sciences ng kanilang Oscars nomination sa gitna ng nagaganap pa rin na wildfire sa Los Angeles. Ayon sa mga organizers, isasagawa na lamang ito sa darating na Enero 23. Sa orihinal kasi na plano ay isasagawa sana ang anunsyo nitong Enero 17 at nailipat sa Enero 19, subalit dahil sa wala pa ring tigil ang pagkalat ng apoy ay kanila itong ipinagpaliban muna. Sinabi naman ni Academy CEO Bill Kramer at Academy President Janet Yang na mahalaga na prioridad muna ang pag-apula ng sunog bago ang pagpapatuloy ng kanilang botohan ng nominado. Naubos naman po ang life savings ng isang babae sa France dahil na-scam ito ng mga taong nagpanggap na sila si Brad Pitt. Tinago ng mga otoridad ang biktima sa pangalang Anne at ayon kay Anne, buong akala niya boyfriend niya ang Hollywood star na si Brad Pitt. Kaya nakipaghiwalay pa ito sa kanyang asawa at ibinigay sa mga scammers ang ipon niyang $850,000 o katumbas ng 49 million pesos. Batay sa investigasyon, gumamit ang mga scammers ng peking WhatsApp at social media accounts. Gumamit din ng artificial intelligence or AI technology ang mga scammers para magpadala ng fake Brad Pitt selfies at messages kay Anne. Nagpanggap ang fake Brad Pitt na kailangan nito ng pera para sumailalim sa isang kidney treatment at sinabing naka-freeze ang bank accounts ito dahil daw kay Angelina Jolie. Aba, napagtanto lamang ni Anne na siya ay naloloko na nang malaman niyang girlfriend pala ni Brad Pitt ang Swiss jewelry professional na si Inez de Ramon. At tandaan na narito po kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Muli ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores, ito ang Mata ng Agila International. Para naman po sa iba pang mga balitang nangyari rin sa iba't ibang panig ng mundo, punta po tayo kay Alma Angeles para sa Mata ng Agila World News. Take it away, Alma.
Thank you, Nina and Ricky. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles for NET25 World News. On tonight's headlines. The Philippines reaffirmed its commitment to strengthening cooperation with Japan and the United States for a free and open Indo-Pacific region. President Ferdinand Marcos Jr. hosted Japanese Foreign Minister Iwaya Takeshi at the Malacanang Palace during the minister's two-day visit to Manila. Firefighters are on high alert tonight, bracing for powerful winds that could intensify flames. Crews are taking an aggressive stance, positioning fire engines and patrols in high-risk areas yet to be impacted. Life-threatening and destructive and widespread winds are already here. For this significant wind event, we are taking an aggressive lean-forward posture, and the LAFD has staffed all available resources, strategically placing fire patrols and engines in the unimpacted, high fire risk areas in the city. And the news starts now. The Philippines reaffirmed its commitment to strengthening cooperation with Japan and the United States for a free and open Indo-Pacific region. President Ferdinand Marcos Jr. hosted Japanese Foreign Minister Iwaya Takeshi at the Malacanang Palace during the minister's two-day visit to Manila. Take a look. To once again reiterate our commitment to the tripartite agreement and to the elements within the agreement, that we have done a great deal of work since the signing of the agreement, and I hope that we will be able to show you. I think the DFA, the Department of Foreign Affairs, has already been able to give you a overview of at least the diplomatic side of what we have been doing in terms of the tripartite agreement. The Philippines is a strategic partner for Japan as we share fundamental values and principles. In today's international community, where divisions and conflicts are becoming more serious, the cooperation among like-minded countries is becoming increasingly important. In order to realize a free and open Indo-Pacific, I would like to ask Your Excellency's continued support in strengthening cooperation between Japan and the Philippines on security issues and other global affairs. The meeting followed Marcos's recent virtual discussion with Japanese Prime Minister Shigeru Ishiba and U.S. President Joe Biden, where the leaders reaffirmed their commitment to regional security and economic stability, building on the 2024 landmark trilateral agreement signed in Washington. Japan, which announced its biggest military buildup since World War II in 2023, has no claims in the South China Sea, but remains locked in a maritime dispute with China in the East China Sea, where tensions have flared repeatedly. Last year, Japan signed a landmark defense pact with the Philippines, enabling troop deployments on each other's soil. Manila also became one of the first recipients of Japan's official security assistance program, designed to boost partner countries' defense capabilities. Meanwhile, the Philippines continues to face maritime confrontations with China as disputes over features in the South China Sea within Manila's exclusive economic zone. 社会において、地域の緊張を高める行為が繰り返されているということについては深刻に懸念をしております。南シナ海をめぐる問題はこの地域の平和と安定に直結する、国際社会の正当な関心事項だと思っておりまして、我が国は力による一方的な現状変更の試みや地域の緊張を高めるいかなる行為にも強く反対をいたしますとともに、緊張の緩和を強く求めているところでございます。今日の会談ではこうした南シナ海情勢を受けて、日フィリピン間の連携を一層強化していくことで一致を見ました。特に OSA による海洋安全保障や ODA による海上保安能力の向上といったフィリピンに対する支援を引き続き進めてまいりたいと考えております。Our strengthened strategic partnership with Japan plays a very important role
in our efforts to enhance our national security, but also regional peace and stability. Meanwhile, Vietnam and Russia signed agreements on nuclear energy and technology cooperation during Russian Prime Minister Mikhail Mishustin's visit to Hanoi. Vietnam, looking to revive its long-suspended nuclear program to meet growing industrial power demands, signed a deal between state power utility EVN and Russia's atomic energy firm Rosatom. The details of the agreement haven't been disclosed. Both countries also inked deals on digital economy partnerships and wireless communications. Russia remains a key military supplier to Vietnam, with its oil and gas firms operating in Vietnam's South China Sea territory, some areas also claimed by China. Vietnam continues to balance ties with Moscow, Washington, and Beijing amid these strategic agreements. Meanwhile, impeached South Korean President Yoon Suk Yeol was arrested and questioned by authorities today in relation to a criminal insurrection investigation. And he said he was only cooperating with what he called an illegal probe to avoid violence. Take a look. South Korea's impeached President Yoon Suk Yeol was arrested Wednesday, a first for a sitting president of the country. It's the latest turn in a political crisis sparked by his short-lived declaration of martial law last month, which eventually saw Yoon hiding out at his residence for weeks protected by personal security to avoid authorities who wanted to detain him on grounds of insurrection. More than 3,000 police officers marched on Yoon's residence Wednesday, and a motorcade later took him to the country's anti-corruption agency, the CIO, or the Corruption Investigation Office for high-ranking officials. South Korean journalists snapped the moment he stepped out of the car and into the agency's offices in Gwacheon, just south of Seoul. Investigators have 48 hours to question him. After that, they must release him or seek a warrant to detain him for longer. In a video message recorded before his detention, Yoon said he turned himself in for questioning to avoid any bloodshed and disputed the legality of the investigation and arrest. Today, when I saw them break into the security area using firefighting equipment, I decided to respond to the CIO's investigation, despite it being an illegal investigation, to prevent unsavory bloodshed. However, that doesn't mean I am acknowledging the investigation of the CIO. 정말 감사의 말씀을 드립니다. 회전으로 역주행해서 나가셨다고 합니다. 일단 상황은 여기 종료됐고 대통령 관저인 대통령이 없습니다. Our president is doing well, and our foreign relations are also being handled well. But the opposition Democratic Party are imposing so many sanctions, which has made it difficult to conduct proper and good politics. And today, the Corruption Investigation Office for high-ranking officials CIO came out and said they would arrest him. It's just so heartbreaking, and I'm tearing up. I've been following the news since this morning on my way to work. Honestly, I thought that this whole situation was mishandled, and my opinion was that the president should be impeached. But when I saw his face, Yoon, on the screen today, I suddenly felt a pang of sympathy as a fellow citizen. Earlier in the morning, scuffles broke out between Yoon's supporters and police who were trying to arrest him. Many of his supporters have compared his situation and that of US President-elect Donald Trump, who claimed voter fraud contributed to his election defeat in 2020. Yoon has also made unsubstantiated claims of election fraud, one of the reasons he gave to justify his short-lived martial law declaration. His lawyers have said the arrest warrant is illegal. They say it was issued by a court in the wrong jurisdiction, and the team set up to investigate him has no legal mandate to do so. Lawmakers voted to impeach Yoon last month after his martial law order on December 3rd ushered in unprecedented political turmoil.
In a previous attempt to arrest Yoon on January 3rd, the Presidential Security Service and military guards blocked CIO investigators in a 6-hour standoff. The agency has since apologized for initially failing to arrest Yoon on that day. Separately, the country's constitutional court is deliberating whether to uphold Yoon's impeachment and permanently remove him from office or restore his presidential powers. Firefighters are on high alert tonight, bracing for powerful winds that could intensify flames. Crews are taking an aggressive stance, positioning fire engines and patrols in high-risk areas yet to be impacted. Life-threatening and destructive and widespread winds are already here. For this significant wind event, we are taking an aggressive lean-forward posture, and the LAFD has staffed all available resources, strategically placing fire patrols and engines in the unimpacted, high fire risk areas in the city. We are carefully managing our operations to ensure that we can quickly respond to any new fires, in addition to the increased call volume across the city of Los Angeles. I urge, and everybody here urges you to remain alert as danger has not yet passed. Please follow all evacuation warnings and orders without delay and prioritize your safety. Severe fire weather conditions will continue through tomorrow. The worst winds are predicted today for the late afternoon and into Wednesday. Please be assured that the Los Angeles County region is prepared. The anticipated winds, combined with low humidities and low fuel moistures, will keep the fire threat in the LA region critical. Some 8,500 firefighters from at least 7 states and 2 foreign countries prevented the blazes from growing for the second day running. Still, the fires have consumed an area the size of Washington, D.C. The Palisades fire on the west edge of town held steady at 23,713 acres, burned, and containment nudged up to 18%. A measurement of how much of the perimeter was under control. The Eaton fire in the foothills east of the city stood at 14,117 acres with containment at 35%. Southern California has lacked any appreciable rain since April, turning brush into tinder as Santa Ana winds originating from the deserts whipped over hilltops and rushed through canyons, sending embers flying up to 2 miles ahead of the fires. The death toll from the fires rose by 1 on Tuesday to 25, according to the Los Angeles Medical Examiner's Office. The estimate of structures damaged or destroyed held steady at over 12,000, still portending a Herculean rebuilding effort ahead. The red flag warning has now been extended through much of tomorrow, with conditions expected to remain challenging into next week. The loss of a home is a devastating blow. Now, when that home is consumed by wildfire, the heartbreak deepens. But to lose a home to a raging inferno without the safety net of insurance, now that's a life-shattering event. Take a look. Having such a destructive hurricane season, a very destructive tornado season with lots of tornadoes across the United States, and now just a few days into 2025, a significant historic disaster in terms of wildfire across Southern California. That is a state that's known for wildfires and in California, and particularly Southern California. But what was so different about this is that it occurred in a densely populated area with some of the most expensive real estate in the entire country. That's why this disaster is clearly going to become California's most costly wildfire in modern times, and may become one of, if not the top, most disastrous wildfire and damaging and costly wildfire in U.S. modern history. Los Angeles is currently grappling with the devastation of wildfires, yet just months ago, thousands of residents saw their insurance policies abruptly canceled, leaving them utterly unprotected. This begs the question, why are so many Los Angeles homes left uninsured? State Farm, once a stalwart in the region, has dramatically retreated. They canceled 30,000 policies last year,
including a staggering number in the affluent Pacific Palisades, where homes typically command multi-million-dollar prices. Now, many of these once opulent residences lie in ashes, their owners left destitute. State Farm is not alone. Other insurers are also pulling back, leaving a trail of vulnerable homeowners in their wake. Between 2020 and 2022, California saw a staggering 2.8 million policies dropped, over 500,000 of which were in Los Angeles. Those who clung to their policies faced a different kind of disaster: skyrocketing premiums. One homeowner saw their annual costs quadruple, from a manageable $4,500 to a crippling $18,000. This mass exodus of insurers stems from a confluence of factors. Driven by profit motives, companies increasingly rely on AI-powered risk models. As climate change intensifies wildfire risks, these models flag high-risk areas, leading to mass cancellations. State Farm, for instance, reported staggering losses in recent years, prompting them to prioritize their bottom line by scaling back coverage. You know, one of the problems that we're facing here is that the insurance industry started pulling out of certain areas in California. That forced many consumers onto the California FAIR plan, which is our insurer of last resort, which means they have too many policies now. And in the meantime, insurance companies were not crediting consumers for having taken significant steps to protect their homes from wildfire. I spoke to a homeowner who basically rebuilt their home in concrete and still got canceled by their insurance company because of fire risk. So we need new protections in place to prevent insurance companies from abandoning consumers who do the right thing and harden their homes, meet state wildfire guidelines for brush clearance and home protection. That way, we can make sure that Californians who do the right thing can maintain their coverage. We create an incentive for other consumers to do that in the future, and we stabilize the home insurance market. So that is a reform that's desperately needed in California to start getting insurance companies covering Californians again. California has taken a step in the right direction by mandating coverage in wildfire zones. Yet for those who have already lost everything, this measure comes too late. The burning of homes is more than just a property loss. It's a devastating blow to lives and futures. And this crisis demands urgent and comprehensive solutions. Melania Trump is set to return to the White House, mostly living there once she resumes her role as First Lady. Now, that's a shift from earlier reports suggesting she might not make the move to Washington. Speaking to Fox News, Melania confirmed she's already prepared for the transition. I will be in the White House, and you know, when I need to be in New York, I will be in New York. When I need to be in Palm Beach, I will be in Palm Beach. But my first priority is, you know, to be a mom, to be a First Lady, to be a wife. And once we are in on January 20, it's you serve the country. She also took a swipe at the Obama administration, claiming the 2017 move was tough because some information was withheld. Much of the information was upheld for us from previous administration, but this time I have everything. I have the plans. I could move in. I already packed. I already selected the furniture that needs to go in. So it's very different transition this time. Melania has kept a low profile lately, missing much of her husband's re-election campaign and his hush money trial in New York. Her only public remarks about Donald Trump came after the assassination attempt last July. Rumors of a separation swirled, but she reappeared in October to promote her memoir and a documentary on Amazon Prime detailing her return to the White House. In the interview, she opened up about her role in the Trump presidency, revealing this. I have my own thoughts. I have my own yes and no. I don't always agree what my husband is saying or doing, and that's okay. I don't want to hire too many people on my team and spending too much taxpayer money.
I want to make sure that every position, they are talented, they have merit, they know what they're doing, and as well as they are team player. They don't have their own agenda, so they're serving me, they're serving my office, and they're serving the country. She also reflected on her earlier years in the White House, feeling unaccepted by the public. I feel I was always me the first time as well. I just feel that people didn't accept me, maybe. And the news continues here on NET25. We'll be right back. Recently, torrential rain has been devastating vast areas of Central Europe and Africa. Tropical storms caused death and destruction in Asia. The Caribbean fears more and stronger hurricanes this year. Ever warmer ocean temperatures are changing weather patterns worldwide and raising sea levels inexorably. What happens when the tide no longer recedes? And Dance of Dedication, a ballet school in Peru, gives children strength and hope. Global Us. Dahil walang hinto ang balita. Financial straits. Mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon. Ito ang NET25. Matatag, matapag, matapak. Let's net together sa NET25. Sa NET25. Russia launched a new barrage of missiles and drones on Ukraine today, targeting gas infrastructure and other energy facilities in western regions in the latest strike on the country's hubble power system as it approaches midwinter. President Volodymyr Zelensky said that the Russian forces launched over 40 missiles during the morning attack and used more than 70 drones overnight. Ukrainian air defenses shot down at least 30 missiles, he said. The capital, Kiev, also came under attack, with hundreds of residents taking shelter in underground metro stations across the capital, sleeping on yoga mats and sitting on folded chairs with their pets. The governor of Ukraine's western Lviv region said 2 energy facilities in the Drohobych and Steri districts were damaged. In neighboring Ivano-Frankivsk, the governor said air defenses were fending off Russian attacks on facilities. As the U.S. sanctions target Russian oil producers and vessels, China's and India's search for alternative crude supplies intensifies, further disrupting global oil trade. With Moscow's key export routes now restricted, Asian refiners are scrambling to secure new sources as oil prices hit their highest levels in months. Chinese and Indian refiners are scouring the globe for supplies of crude, according to traders speaking to Reuters. It follows a move by the US last week to impose sanctions on Russian oil producers Gazprom Neft and Surgutneft Gas, plus 183 vessels that have shipped Russian oil. The sanctions target revenues Moscow has used to fund its war with Ukraine. On Monday, China reiterated its opposition to unilateral US sanctions. Many of the tankers have been used to ship oil to India and China, as Western sanctions and a price cap shifted trade in Russian oil from Europe to Asia. Some tankers have also shipped oil from Iran, which is also under sanctions. Russian oil exports are expected to be hurt severely by the new sanctions, according to 2 Chinese trade sources. The expected disruption in Russian supply drove global oil prices to their highest in months on Monday. Among the newly sanctioned ships, 143 are oil tankers that handled more than 530 million barrels of Russian crude last year. One analyst told Reuters that's about 42% of the country's total seaborne crude exports. He added that of these, about 300 million barrels were shipped to China, while the bulk of the remainder went to India. The new sanctions could push China and India back into the compliant oil market to seek more supply from the Middle East, Africa and the Americas. Spot prices for Middle East, Africa and Brazilian grades have already risen in recent months on rising demand. A dramatic rescue unfolded on Lake Waban in Wellesley in Massachusetts Sunday afternoon. Take a look.
This chilling video shows firefighters inching across the ice, tethered to shore towards a gaping hole. A dog had fallen through and its owner followed in a desperate attempt to save their pet. Both were stranded far from shore. Now firefighters braved the frigid conditions, pulling the owner to safety first and then returning for the frightened dog. Miraculously, both the owner and their pet were okay after being evaluated at a hospital and a vet clinic. This serves as a stark reminder of the dangers of venturing onto frozen bodies of water. And with that, we end tonight's broadcast. For everyone here on NET25, I'm Alma Angeles. Thank you all for joining us. Good night.